Hello, what's up guys? So mapapalang gabi po sa inyo lahat. Andito tayo muli sa bayan ng San Jacinto. Ayun, kasama natin si wala may ngaran to yan, madam? Toby. Ang poging-pogi si Toby. Sa mga naghahanap po dyan ng red rush na Doberman, oversize, ang tangkad po nito guys. Yan Ayun, subok na subok na ito guys. Yan laki tingnan nyo. Wow. Pogi. Toby. Alright. Yun, mas pogi yung may hawak. Yung assistant ko, pogi din. Yun Pero ito mas pogi. Yan. Si Cardo Dalisay. Kaway ka naman, Cardo Dalisay. Araratan, Cardo Dalisay. Dancer Gajaya sir. Nyan eh. Cardo Dalisay, nyan eh. Yan. Kami naman. Kaya niya lang i-set ko. Kapalandalan ka sir. Atan, medyo ma. Ipi. Lang. Sir, magiging against the light. Lalabas kasi. Against the light, sir. Magiging against the light. Ganito na lang, sir. Bomba nandal jay. Tan. Inyo iaaboy yung camera. Gwapo ka. Jay. Ayan, si Cardo Dalisay. May cameraman Tingnan mo. Ay, tanggol mo na yun. Cardo Dalisay. Tagaynar ka. San Jacinto. Si Ren. Shoutout ko si Ren. Yun. Shoutout ko nga. Papa Will ko. Kuya Will ko. Bigyan mo ko jacket ko. Si Ren. Mabuna mo. Jalan. Si Sir. Bigyan pa sir. Tan. Ang kanasing gabi na. Sir, pawin mo na. Yun guys, itatali ko muna yung masaya. Kaya binasaran sir Lapidan mo. Ano pa ito Guys, request lang natin guys. Yan, sabik na rin si Toby. Excited ka na Toby. Alam pa tayo may lupa ka. Nakangkin ako. Yan. Ayun, laki. Sir, kabar. Bod. Ang bunang mo lang ako. Bumigay na ba? Lalay ka lang po. Tabi lang. Yan guys. Tara, Toby. Tabi na lang ako sa bote. Ayan. Nice one, Toby. Go. Yay, barkada. Kaput, barkada. Yay. Pero mo. Sir, iba nyo lang naman, sir. Sir, itakar mo yung bulag, sir. Yun guys, yun yung sinasabi ko lagi. Pag tinali nyo ng mahaba, nakakakilos po ng malaya yung aso. Sir, atras mo. Lumusot. Ako magtatali, sir. Siguro po natin guys kasi malaking ngipin ng mga to. Hit! Bento ko Ito isa. mga ka-lives. Ha?
Hindi, dalawang ligaw ang palabas. Ilayin mo muna doon, ay. Ilayin mo muna. Masuk ya? Hah? Enggak, aku sama. Tapi. Ini kalau saya sama. Ano, hitamin nila, tanggalin mo yung mahabang ano dyan. Gulong yung tali niya. Hindi man nasabi na naman natin kung ano sa Kailangan na kasawa? Diyan ka hawak akin na. Kailangan. Di na sabi na. Na. Hah? Muna. Ano, baka kasi makakailangan. Stop muna eh. Kami sinilak to. Para maganda. Hindi lang. Tayo edit dalanan. Okay, tuloy ang ligaya. Sir, bombonan niyo mga sir. Nahihirapan ako ng t-shirt sir. Tanong ko. Sir. Yan, yan, baba. Tawag mo sir. Tabi. Go, baby. Hawak mo dito, babe. Ayun, Ito, barkada. Tapang. Victory. Atas ka pa rin. May tutok. Pangit yung video. Tubig. Ano ba? Bubusalan na ba natin? Sige, upo ka lang. Yan. Sir, ibang nyo palarasan ako. Yung hawak ko sir. Iniya. Yan, ganun kahirap po ano. No, hindi po. Sir, sasabihin niya. Yan, disclaimer po ha. Wala pang harassment mo dito guys. Joke lang ni sir po yan. Wala pong nasaktan po dito sa video nito. Maksel sa camera tutod sir. Ay, mic to. Hindi. Guys, hirap kumita ng pera. Videoan mo. Videoan mo sir. Yan. Paraan yan guys. Hindi niya, para siyang ano, tutubi. Alright, load. Good job kami. Cameraman. Magaling na si Dobby guys. Malikot lang talaga yung babae. Ito yung lagi pong sinasabi guys. Oh. Kaya po namin tinatali po yung aso na maigsi. Hindi para pahirapan po siya. Para malesen lang po yung movements niya. Hindi masyadong magalaw. Gulo siya video Hindi camera po kami Sabagsak. mapadali po yung pagsushoot namin. Yun know, hindi po yan nasaktan kay San. Dito po yung amo niya. Saksing buhay po yung amo niya. Wala po nasasaktan dito guys. Sadyang malaki lang talaga yung pototay ni ano, Dobby. Parang yung pototay ni ano, Tanggol. Lagi. Right? Picture na po. Selfie. Yun, maraming salamat sa Nasinto.
Ingon mo na. Toby. Ya, picture mo dyan. Barka daw. Toby. Ah. Tobe, kalma na nila natin. Toby. Okay, napicturean mo na. Barka na. Po. Patayin mo na yan.